Hi, good morning! So, nandito tayo para magluto ng Lumpiang Shanghai in sardines, okay? So, of course, ang ingredient natin, sardinas, ito, kahit na anong klaseng sardinas po pwede. Pero, syempre, mas maganda kung yung favorite nyong sardinas yung gamitin ninyo para mas ma-appreciate nyo. Okay, next, yung ingredient natin is lumpia wrapper. So, napanood ko sa isang video ng isang celebrity na mas magandang gamitin yung mga nasa market na lumpia kasi mas okay siya yung texture niya, mas madaling ibalot, tsaka usually makapal. Okay? So, and then next, we have konting salt. This is garlic powder. And then, this one is paminta. Importante yan. And then, spring onions para mas malasa pa rin siya. Tapos, meron tayong carrots. And then, meron din tayong, of course, onion. So, importante yung mga ingredients na yan. Prepare na natin. Maganda kung dirugin natin tong sardinas natin. Okay. Para pag ni-roll natin siya mamaya or nilagay sa Shanghai, perfect na perfect siya. Okay, so durugin muna natin siya. So usually, i-combine mo lang naman siya lahat eh. Hindi naman siya ganun ka-complicated kasi ganun din yan. Napaka-simple lang ng paggawa ng lumpia, di ba? Pero this one, pag sawa na kayo sa sa pork, ito naman yung gamitin nyo, sardinas. Like, especially ngayon, marami tayong sardinas na natatanggap from our LGU. So, this is perfect. Okay? So, yan. Transfer lang natin siya sa bigger bowl kasi masyadong maliit yung bowl na pinaglagyan ko. Okay? So, transfer natin siya dyan. And then, dito na tayo sa carrots muna tayo. Okay? So, lagyan natin ng carrots yung sardines. Combine lang kasi yun lang naman talaga yung yung paraan para makagawa tayo ng lumpia. And then next, onion. So, if you can see yung onion ko, may konting carrot siya kasi yung isang chopping board lang yung ginamit ko. Malaking masyadong chopping board eh. Okay, so there. Anyway, kino-combine lang naman natin siya eh. Tapos, mag-add din tayo ng spring onions. Favorite ko tong spring onion kasi napaka niya. For me, malasa siya. Tapos, ang ganda niyang tingnan sa fried rice. I love spring onion. So, pag may nakikita akong spring onion, pinibili ko talaga siya sa market. Tapos, next is our pepper or paminta. Okay? And then, since we don't have garlic, and we have garlic powder, so I'll be using garlic powder. Malasa din siya, yung garlic powder. So, it's a good option for the real one. Okay, kung meron kayong garlic powder sa bahay, gamitin, di ba? Kaysa ma-expire pa. And then, we add salt, of course. Importante ang salt. Okay? So, yan. Nandiyan na yung mga ingredients. And then, i-combine na natin siya. Okay? So, there you go. Combine lang tayo. Haluin lang natin evenly. Dapat pantay yung pag-distribute ng mga pampalasa tsaka syempre ng ingredients mo. Para pag kinain mo siya, pag kinagat mo yung lumpiang Shanghai, of course, malasa siya tsaka masarap. Okay? Okay, so ready na yung natin, yung mixture natin. I-roll na natin siya. Okay? So, meron tayong water dito. Kailangan natin siya para pampadikit. Para dumikit yung lumpia natin. Okay? So, ayan. Of course, importante na malinis yung kamay pag nag-roll. So, my hands are clean. So, pwede ko na siyang
i-roll ngayon. I-roll na ko na siya. So, masarap tong lumpiang Shanghai. Hindi lang siya pang ulam, pwede mo rin siyang gawing snacks. Okay? So, yan. Okay, sisil na natin siya. Okay, there. Next. So, ulit-ulitin lang natin yung procedure hanggang sa, of course, makabuo tayo. Magamit na natin lahat ng lumpia wrapper. 3, go. So, now we are going to cook our lumpiang Shanghai. Pa-fry na natin siya. Okay. So, we put the oil. It's up to you kung gaano kadaming oil ang gusto mong gamitin para i-fry yung lumpiang Shanghai mo in sardines. Kasi yung sardines, luto na naman siya eh. So, hindi niya kailangan na maraming mantika na i-deep fry pa. Para sa akin, hindi na siya need. So, lagay na natin siya dyan. Okay, mainit na yung mantika natin. So, nilagay na natin doon. Oh, by the way, ito nga pala yung Shanghai natin na nagawa kanina. So, yan. So, I think, ilang pieces ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pieces. Yan. Fry lang na natin siya. Okay, so yan. That's our second batch. We're done with our first batch. Ito na po ang ating final product, Lumpiang Shanghai in sardines. Okay, thank you po sa panonood nyo.